ParkMall! Ang dili makasumpay sa word nga park. Malason siyang love life. ParkMall. Park Jimin. Ikaw. ParkMall. Flag in. ParkMall, atuan ni Better. What's up guys? Yung malawa guys, kinako karon din sa ParkMall. Ang isa sa mga ganahan ako din sa ParkMall kaya makadala ko sa mga pets. Come here boy! Come here girl! Come here! Iring ka dahil. Since nakakita naman mo sa mga pets din, no? Ako sa i-register dito sa Obos pero ma-okay na lag-lag din. Oh, magpa-register na ta. Ay mo pagbugoy-bugoy ha. Tusukon biya mo. Excuse me ate. Dire ito magpa-register ako natin ng mga pets. Dire. Kanang pwede na ako i-register akong mga pets ate. Dire ate ay. Since karon kayo nakapananggit naman ko sa mga duha ka pet, free na kayo akong mga pet. Kung natingala man mo nga na ako karon diri sa ParkMall, kay tungod na ako ganahan ipahiwatig sa inyo. Kay bisag unsa pa na inyong itumba diri sa ParkMall, in the end, diri sa ParkMall, better. So karon na nato diri sa ParkMall, ay magsugod-sugod na taglaag diri sa ParkMall. Diri sa ParkMall, high ilang security. Dili ka to nga high ha, pero kanang pan ba? Secured ka ba? Advance ba? Advance ilang technology, advance sila mag-isip. So hay maabot man gyud kasi mong point sa life nga madto kag mall niya walay kananan. Diri sa ParkMall dakag kananan kay diri sa ParkMall better. Shake, pasta, pizza, burger, na diri bisag unsa inyong giunaw na diri sa ParkMall. Karon kay pasulod na ta diri na diri mga security guard. Chip, mag-vlog ka. Diri sa ParkMall, better. Salamat, Chip. Yes, kabulo ko sim giunaw na. Nganong niingon si Chief og ingato. Tungod tingali kay ako siyang gipugos nga muingon og ingato o ning suporta lang kita sa ParkMall. Kay tinuod man gyud pod sa ParkMall, everything is better. Pero in the end, dako gyapon ko pasalamat ni Chief kay iya akong gisuportaan. Side note day, i-appreciate na lang nato akong pagka-cute. Diri sa ParkMall lami jud kayo from Filipino cuisine, Chinese cuisine, Korean cuisine, Thailand cuisine. Pero in the end, kabulo mo sa mas lami. Ang libre. Diri sa ParkMall di man siya number 1, pero at least naatanan. Diri sa ParkMall, nindot yung kayo. From sneaker shoes, to bags, to t-shirts. Pero in the end, kabalo mo sa mas nindot. Ang libre. Diri sa ParkMall, pwede mag-relax sa inyong mga pets, sa inyong mga dogs, sa inyong mga cats. So inyo makita diri, nag-relax ang mga pets, o dogs, o cats. Ang ParkMall, di man kasi taas nga building na pero at least makita ang gyapon yung mga city lights. Yan, kabalo mo nga ang city lights kay isa sa mga pinakanindot niya imong makita sa imong kinabuhi. Apila diya ang imong mama o ang imong uyab. Ano daw? Diri sa ParkMall nag-promote gusto like health and wellness. So nagna sila Zumba class. And since human naman ang Zumba class, mag-Zumba lang ko ako Asa pa man ka. ParkMall, sa guwapo o guwapa. ParkMall, sa leksyon amigo biga. Thank you guys paglantaw, like kung ganahan mo sa video, subscribe kung ganahan mo video, shoutout kung nalawa kay si tweet ko niyo tabu kay Glenn. Nya, Jom, Mantilla. Saman. Ganahan mo sa ParkMall? Ay, ganahan kayo eh. Nga naman. Kay diri sa ParkMall, better! Hindi nagdadalaga kayo. Asa pa man ka. ParkMall, sa guwapo o guwapa. ParkMall, sa leksyon amigo biga. ParkMall, sa lahat ng barkada. ParkMall, sa tipo ang ParkMall, made in Cebu. Kung mag-18 na ka diri pagdebu. Ulit tawag ulit, diri mamalit. Pagregalo sa imo. Imong mamanglagan, diri sa park. Jom, Mantilla, pwede magpatabang ng thumbnail? Sa may title. Kay mga pets man mo, mga animal. Sige! Iring lagi ka na mo pakasabot dahil. Nag-iring pa ka kung nagsigang busy ba?